Yo, what's up mga guys? So kay Dio Pantan ni Ugma, pabukid na sa ta to relieve the stress from work. So sa dili pa ta madus bukid no magmerkado sa ta para sa mga dadunon o pang prepare na mo dito sa bukid. Nagpalit mi ni Ervin og karni para Bicol Express, din para subak sa pansit kay di gid ni mawala ang pansit guys kay this is one na may favorite pang pahaba ng kinabuhi. Nagpalit sa mi og bangos for sinugba, pansit og mga lamas. After na mo og merkado, diretso ra sa dayon mi anis bukid sa sitio Kabaliwan, Barangay Liberty, Palumpon Liti. Yo, what's up guys? This is Joel and Ervan, yeah! and welcome to our YouTube channel. Yay! For tonight video guys, dili maklaro kung naman. Yung magdahuli mo naman. Kita ponder mong suga diri. Na kuha mi ron magluto mi og Bicol Express, tapos magsugba mi og bangos, then kuan sa to ba? Sa pansit yung pansit niyo. Ano ni tripping na mo kay mag-duty ug ma. Dara mo na ako. Hali na ba? Dila naman. Dila, kon. Prilya. Iwa may kuan mga boys, kini subak sa pansit, kini magpansit may ilunso. Yeah. Bicol Express. Mag Bicol Express at may ang iyang papa naghaling kay magsugba o Ano yung ba? kuan. Kurang tumuli. O, murat mo na muli. Sugba po may bangos guys. Yan papang galing. Dami may repolyo, bagyo beans. Ini kuan sa di pangalan dito. Cabbage. Mga lamas, bangus guys. Na pa minsan sa kauban. Kapusudlon. Nagpakuan pa, nagpa-cute pa sudlon. Nagkuhan ba to? Nanguhan ba to taxi? Masahirap sa taxi guys, palumpon guys. Tarang bangus guys, luhara ka buka mo gikuan kay pabangos-bangos na $1 pagkain biscuit. Kuan ni. It's worth kuan. Pila ni tanan? 300 no? 380. Dako masud kayo. Yeah, sponsored by Ervin Shoe. Dato biya kayo na siya no? Dato biya kayo na siya. Siyempre, yan dapat ng mga... Ano na din namin mga sugar mommy, ba? Sugar mami ng anak. Oh, napanos mo. I-prepare na ni Kuya guys ang saklaan ng diri isugba ang kuwan ka ng bangus. Di kuwan na sa Bicol Express ba? Sa kwan eh, sugba ba? Sugba. Ako sa unang sugba. Flex na ito ng tattoo dia. Wow. Time check. Dito guys, nagsugba na sila guys. Magpasugba, masiguro yung apil ng iring. So, nangirin nila, wala baliboy.
So, Tio ni Erwin. You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling Si Beras tong amigo guys. Naing abot. Welcome Antonio. Kumustang Saturn? Ano naman? Bakta sa launtan mo? Uy, nagluto kami. Dali. Ha? Tuto ka to? Ay kay ko na sa ba? Nawa na sana, usahay ko na ako. Bago pa man nag-call. I know some days with you is paradise, but now you spin me. So muna yung assignment nito ni guys. All your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help. You got me in a riptide. You call me crazy now. Tira yun to. Don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. Panaga-naga. TNT, but you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. Feel the fire, keep the melters down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. Wala na, binangan mo dito. Sana. Yung ka ba, shake ba? Ano ba? Chocolate express? Pansit. Pansit na. Pansit na dahil. Ay, na tayo, managod. Oops, oops, oops. Iring nga tunawa, bugong ring rin. Skinless nga rin, maurag buwan. Excuse. Uy! Ulo! Ito lang yung orange na bunay. Sigbaw. Namas duming dito kot? Ha? Mas duming dito. Ada pengikon. Ya, cellphone ya. Ada kontak. Oke, dah. Lotong servisyon.
laog. Yan, juice na ni guys. Tahan na ng karaan. Huwag mo na malamig yung mga karton eh. Din eh. Batay kayong kanta. Na mga kuwan. Magkakawa na. Siliw. Alas mo ba? Ha? Barat na eh. Ito itong saan eh. Nope. Bukan sila nagkusa. Yan yung binanapansin ko na. Bang, itong usa. Itong na ito. Agad po ba? Yan ay gagmay nga. Bihot po siya. Ako ano ito kanang pampi. Gagmay ba? Masa? Bisa. Kasing mapil ng glamas ba? Sumbak. I wish you would step back from that ledge, my friend. You could cut ties with all the lives you've been. College verse ng mga birdie. Kaya siya, nagkamag kong nawat. Natay kayo. Huwag na tayo makuhan. Ari tanto ni guys, kadakanta na siya. Kaya ang bangos ug ang pansit.
Isang kanta natulog. The angry boy a bit too insane. It's me again, Eugene. You know you don't belong. You're the first to fight. You way too loud. You're the first to love. Malamig ko ang days ka na. I know Sabi siya ng tawag-tawag. Tawag sa mga everyone I know bawas has ang got a reason to say. Put the past away. I wish you would step back from that ledge, my friend. Shout out kay Chris Lawrence Delmas. Shout out. Basta naman kaya. Okay na ka. I would understand. Antonio. Okay, shout out mo Antonio. Shout out mo Alag mo rin ako sa show. Anyone knows what they're doing here. And your friends are out to That's your all for business. tonight, babe. I